Samantala, 190 loose of firearms na nakumpiska sa Region 1 noong Disyembre. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Umabot sa 190 na nakumpiskang loose firearms ang naitala ng Police Regional Office 1 na Pro 1 noong December 2025 bilang bahagi ng pinaigting na kampanya ng pulisya laban sa iligal na pagmamay-ari at paggamit ng mga baril sa rehiyon. Sa kabuuang bilang ng mga baril na naitala, 17 ang nakumpiska, 8 ang nabawi, 146 ang voluntaryong isinuko at 19 ang idiniposito sa mga himpilan ng pulisya mula sa 19 na operasyon na kinaarestuhan ng 18 individual. Ayon sa tanggapan, patunay ang mga operasyon sa matibay na paninindigan ng pulisya sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Hinimok din ng publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng voluntaryong pagsuko ng mga hindi lisensyadong baril upang masugpo ang kriminalidad sa rehiyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.